Mula sa main window ng software, pindutin mo ang design na button. Kapag nasa design page ka na, pindutin mo lang ang step 1 na button. Kapag nasa step 1 ka na, piliin mo ang electrical system service type. Pinili natin ang 3-phase, 4-wire, Y electrical system type. Pagkatapos ay piliin mo ang number of branch circuits base sa iyong electrical plan. Piliin ang 1-pole, 2-pole, or 3-pole, depende sa iyong electrical system type. Pagkatapos ay piliin ang iyong number of branch circuits para sa iyong schedule of loads, voltage drop analysis, and short circuit analysis automatic templates para sa iyong electrical plan. Pagkatapos ay pindutin ang back na button. Kapag nasa design page ka na ay pindutin ang step 2 na button. Kapag nasa step 2 ka na ay pumili ka ng phase sequence sa dark blue cell. Pagkatapos ay pwede ka nang pumili ng iyong sariling electrical details base sa iyong requirements. Ito ang iba pang electrical details, ang dark blue cells. Ang importante na makapili ka ng iyong sariling requirements sa bawat electrical design mo na gagawin. Pagkatapos ay pindutin ang back na button. Kapag nasa design page ka na ay pindutin ang step 3 na button. Kapag nasa step 3 ka na, pumili ng load phase number. Pumili ng yes or no continuous load. Pumili ng yes or no subdistribution board DB. Kapag yes, ang pipiliin mo ay kailangan mo i-type ang total power factor at total volt amperes sa golden cell na ito. Kapag no, ang pipiliin natin ay lalabas ang total computations. Pumili ng load types quantity. Pinili natin ang 4 bilang number of load types quantity para sa demo na ito. Pumili ng circuit description. Pumili ng load types descriptions. Pumili ng load types descriptions quantity. At pumili ng switch quantity kung lighting load ang branch circuit sa bawat circuit. Pagkatapos ay i-type mo ang loads locations base sa electrical floor plan. Ibalik muna natin sa 9 bilang load type quantity para makita natin ang number of parallel runs at one-way wire length. Pagkatapos ay pumili ng wire parallel number of runs per phase. Kung load branch circuits, ito ay 1 lang always. Ang pipiliin, 2 or more naman kapag ito ay sub-dB. Pagkatapos ay pumili ng wire one-way total length para sa voltage drop analysis and short circuit current analysis. Pagkatapos ay pindutin ang back na button. Kapag nasa design page ka na ay pindutin ang step 4 na button. Ang step 4 ay para sa 3-phase electrical type lang actually. Kailangan natin i-balance ang load sa bus ng distribution board sa pamamagitan ng pag-interchange lamang ng mga circuit ID number. Para sa demo na ito, pinagpalit lang natin ang circuit ID 1 at 2. Mas mainam na mas mababa sa 10%. Unbalanced current ang makikita mo sa green cell na ito. Pagkatapos ay pindutin ang back na button. Pagkatapos ay pindutin ulit ang back na button. Pag natapos mo nang gawin ang 4 na steps, ay pumunta ka lang at pindutin ang Eldismatic na button. Pagkatapos ay isa-isa mong pindutin ang mga buttons tulad ng BCLC na button, showing overview of BCLC Eldismatic output,
FSLC na button. I-adjust mo natin ang window sa pamamagitan ng pag-i-scroll sa right. Pagkatapos ay pag-i-scroll sa up. Pagkatapos ay i-zoom natin sa pamamagitan ng pag-double-click sa mouse. Else na button. Pinapakita ang lahat ng columns ng ELS. ADAS na button. Scroll right then scroll up para makita ang EDA na templamatic output. Showing overview of EDA. EDS na button. Pinapakita ang non-color mode na button function. Pinapakita ang color mode na button function. Disk na button. Pinapakita ang lahat ng column ng disk. Pinapakita ang non-color mode na button function. Pinapakita ang color mode na button function. VDA na button. Pinapakita ang lahat ng columns ng VDA. Sa CCA na button. Pinapakita ang lahat ng columns ng SCCA. LPD na button. Pinapakita ang non-color mode na button function. Pinapakita ang color mode na button function. At PD na button. Pinapakita ang non-color mode na button function. Pinapakita ang color mode na button function. Pagkatapos ay pindutin ang back na button. Natapos mo nang i-check ang iyong 10 templamatic outputs. Pwede mo rin piliin kung color mode o non-color mode ang iyong templamatic output na pinindot, depende sa iyong kagustuhan. Congratulations! Natapos muna ang demo. Maraming salamat. Let's electrify it.